Ayan, tapos ano, bibili na raw siya ng tubo na gagamitin bukas. Kumuha muna siya ng ano, 1,000 para may pambili na bukas kasi diyan mura lang diyan ano. Mura lang. 1,000. Doon. Oo. Kailan pa kung manipis yung mga tubo doon. Oh, malimit. Ayan, dito naman sa bahay. Bali, pakikita ko nga kay Kuya Tugsok kung pwede. Yung pag binumbahan yan, hindi pwede. Dapat di yung matis mo. Kung magbutang sa ano, sabi mo check valve, Gawa. hindi talaga. Problema sa akin kung ano ito. Ayan. Ayan mga kaparing Jason, bali galing ako dun sa Kawakagan. Tapos pumunta muna ako dito sa bahay kasi dito yung asawa ko. Yan, tulog, tsaka yung anak ko nandyan. Tapos kinuha ko muna kasi yung helmet. Siyempre, unang gamit natin sa helmet na bigay ni Kuya Binsworth. Yan, ganda. Unang gamit natin, susutin ko puntang bato. Kasi may inuutos sa akin yung ano, yung biyanan ko na magpapakabit kami ng ano, papagabit ng water pump doon sa bahay. Gawa nga ng pag wala ako, nag-stayin, nagbubuhat-buhat ng tubig yung asawa ko, nag-iigib. Kaya sabi ko sa kanila, magpapalagay ako doon ng ano, ng water pump doon sa bahay. Kaso kinakapos ako ngayon kaya nag-iipon muna ako. Tapos tumawag yung biyanan ko kanina, siya na raw bahala, magkanbas daw ako. Ngayon pupuntahan ko si Kuya Tugsok dun sa bato. Tapos ikakanbas namin yung gripo, yung motor, kung magkano. Tapos kung gusto ni Kuya Tugsok, isasama ko dyan sa bahay para makita niya, ma-estimate yung gagastusin, para maisabi ko dun sa biyanan ko yung magagastos na pera kung magkano, saka kung ilang tubo yung gagamitin. Kasi nag-usap na kami dati ni Kuya Tugsok, ano na lang naman isi-series yun kasi dati nang may gripo kami, yung gripo namin na di bomba, doon na lang isi-series. Kaya di naman na magbubutas sa lupa, lalagay na lang ng water pump. Pero papakita ko pa rin sa kanya kung pwede yun. Kaya yun, at matutulog ako, kaso unahin ko na muna yun, mamaya na lang akong gabi matulog. Kasi nakita ko doon naman si Kuya Tugsok doon sa bahay natin pinagtatrabaho. Ayan, let's go, punta na tayo doon. Ayan, suot ko na yung helmet. Napakaganda. Tapos, kahit sarado siya, tinted, maliwanag pa rin. Maliwanag. Ayan, salamat kay Kuya Binsworth. Ingat po kayo dyan sa work nyo. Napakabait nyo. Kay Pula, siya rin nagbigay ng ano kay Pula. Siya rin nagbigay ng helmet. Ingat kayo sa work nyo. Ingat kayo kasi alam ko nagmumotor din to si Kuya Binsworth. I love you. I love you to all sponsor. Bagay din sa motor ko, kulay pula. Matagal ko ng pangarap na helmet to magkaroon ng bagong helmet. Kasi yung helmet ko na ginagamit, kay Pula yan pinaglumaan ni Pula. Kasama yan dun sa motor niya, yung Smash. Ako kasi nung bumili ko ng motor, walang libre na helmet. Ganda. Nandito na tayo sa barak. Aman sa helmet. Ha? Anong brand yan? Secret. Ano dito? Binsworth? Binsworth? Ha? Binsworth. Lupit no? Pogi no? Pogi. Ah, dyan sa Tugsok no? Ha? Kaya Tugsok nandyan? Sakto na dyan, kaya Tugsok. Ayan, nagpapunta namin sa bahay. Yo! Sama ko si Kuya Tugsok. Para mali-out na doon. Bali, angkas na lang kami. Iwanan dyan yung motor niya. Kasi atid ko na lang siya dito. Ayan, dito naman sa bahay. Bali, pakikita ko nga kay Kuya Tugsok kung pwede. Yung pag binumbahan yan, Hindi pwede. hindi pwede. Dapat di yung matis mo. Kung magbutang sa ano, sabi mo check valve,
Gawa. Di talaga. Magkan problema sa akin sunod sa to. Ayaw mo. Bimasan man na baka pagsabihan mo kung taon mo kaya. Oo. Nasulo sana. Pag wala ko, kala ko dito lang. Sisiris natin dito. Mari kita Papunta dia dyan. mismo. Mari kita dia mismo. Oo. Arayo. Asa kita na dago sa mo to. Pero ko na dio. Puta TV kayo. Oo. Yan. Kamu gusto nga ka pa. Masulo mo to. Kung ayuson, pang ano yung singaw, Gawa ta. di talaga kaya. Arayo na. Ang pag diretso na yung gamit, matigas na siyang umumbahan. Ganyan yun. Nah, ito pinakakuha na. Ayan na. Ito yung tubod to. Ito Nakabaon. nakabaon. Baka isa't kalate yan o dalawa. Hari kami puputang sa kuwan. Sabi. Sabi CR. Hari na yung partida o. Oo. Minggigid na yan. Lababo. Minggigid na yan sa libo ba para to di. Oo. Ang gamit ro. Kaya... Bala. Kasabi. Ako na. Kaso kung hindi pwede yun, magpanibago. Sad to na sad to ah. Gili na to ah sa motor. Butang na sa atop-atop yan. At ayun, di nga pwede doon. Tapos bukas, dito na si Kuya Tugsok. Bali, magpapanibago ng butas ng ano, grepo. Dito na lang kayo magpapabutas ng grepo kay Kuya Tugsok. Dito bando na lang gagawa para malapit. Kasi pag doon daw, masusunog lang yung motor kung i-slide galing doon. Bukas start na siya. Tapos mamimili kami ng mga ano, mga gamit. Ang salamat sa binan ko na ano, papakabit ng gripo. Hindi na mahirapan yung asawa ko. Bali na kwintahan sa tansya ni Katugsok mga ano, mga 23k yung mauubos galing kyan. Ayan, natid ko muna si Katugsok dun sa Bato ulit. Motor lang kami, inangkas ko lang siya kasi wala siyang lisensya. Let's go. Nandito na natid ko na si Kuya Tugsok kasi dito yung motor niya. Ayan. Ayan, tapos ano, bibili na raw siya ng tubo na gagamitin bukas. Kumuha muna siya ng ano, 1,000 para may pambili na bukas kasi dyan, mura lang dyan ano. Mura lang, 1,000. Doon. Oo. Lapak manipis yung mga tubo doon. Oh, malimagis. Oh. Bukas na, maghintay na lang ako doon bukas. Oh. Tsaka nagpaalam na rin kay Kuya Noli. Magpaalam ka na rin. Para ikaw yung mismo. Oh, nagsabi na ako sa kanya eh. Paalam ka sa kanya. Ayan, nagpaalam na ako kay Kuya Noli na doon muna ako sa bahay. Para diretso na yung ano. Pag nandito kung mag-stayin, yun ang mga problema. Doon sabi ko kay Kuya Tugsok, magpaalam siya kay Kuya Noli. Para alam ni Kuya Noli na doon siya sa bahay muna. Ayan, natupad na rin yung pangarap ng asawa ko na magkaroon ng water pump para di siya nahihirapan talaga. Ang tuwang-tuwa yun na magkakaroon na ng ano, water pump sa bahay, di na siya mag-iigib-igib kasi yun nga, may sakit siya, tapos ano pa, may nasisaryan siya dati kaya bawal mag-igib, kaso makulit din yung asawa ko pag wala ako, talagang nagbubuhat siya ng ano, tubig kasi wala nga ako. Ayan po, ang dito ng vlog na to. Siyempre maraming salamat sa biyanan ko na sinusuportan kami sa mga ganyan. Yan, ingat kayo dyan sa trabaho nyo. Ayan po, bye bye.